Yan, nakita niyo yung ano, itlog niya, oh. Yan, mga itlog nila. Yan. Swerte natin kung makita natin ang queen. Yan, di makita. Bilog-bilog. Just called tambong-tambong. Sa Ilocano. Sa Batangas ay pinindot. Just called sa Batangas is pinindot. Yung sa atin ay bilog-bilog kasi bilog ganun natin. Sa Batangas ay bilog. Seriously, what the fuck are you doing? Another one. Ay bilog, pindot. Ayan guys, magme-merinda na po tayo. Habang nasitahan. I like the color of bilo-bilo. I like the white meat. Ayan guys, hindi po nakainom ng gamot si Carl. Baka maano ulit ng kwan. Manokis. Another one. Manokis. Para yan o. Pang ano talaga siya. Pang nagbablog din siya sa Marino. Yan guys. Merinda tayo guys. Bilo-bilo. Channel. Search ko man. Alam ko, sa Facebook lang. Pero di ba? Ayun guys, search ko po sa ano, sa YouTube. Marino. Ha? Marino. Marino Mambubuki. Marino magbubuki. Naano ko yung isa yung lakwetcherong. May isa pa, tagas ano siya. Lakwetcherong mangyan. Sino naman yun? Kayo ay? Tapos na nga kami, kaninang parating kayo ay nagme-merienda. Sabi ko, ay ayun na sila, ano, antay. Yan guys, napakasarap ng bilo-bilo. Sabi niya, hindi na, mauna na ako. Tamang-tama yung... Sinabayan ko. Ginataang halo-halo sa Manila ang tawag nila. Yan. Sa Batangas naman ay? Sa Batangas man tawag sa bilo-bilo ay pinindot. So dito sa atin ay tambong-tambong. Binilog-bilog. Binilog-bilog. Bilog-bilog. Bilo-bilo. Ayan guys, ito si Kuya. Medyo aggressive ito. Marinong magbubukid. Medyo aggressive yan. Si Marino Mambubuki. Siya po yung husband ni Ate Maria Peruggio. Marino, ayan. Ang dami nila. Ang ganda, ayan guys. Stingless bee. Bees, ang dami nila. Aroy. Ilang ano yan, Kuya, bago maglaki? Hindi na lalaki yan. Ganyan na lang sila. Pero mapoproduce naman sila ng honey. Ang honey niyan, ano, medicinal ang honey. Ayan guys, di ba? Hindi siya pwede pang gamot sa mga makakati. Sorry. Bato-bato sa langit. Ayan. Ang dami. Doon sa loob ko meron din yan. Sa loob niyan, Opo. sa box niya. Oo, mga 10,000 siguro ang laman niyan. Oh my God! Kaya hindi natin pwedeng buksan yan kasi pag binuksan natin yan, pupunta sa tenga, sa mata, ano yan. Pero hindi sila nang tutusok. Diba? Saan ka pa? Itong isa dito ang buksan natin ito. Ay, papakita niya sa yan yung honey niya. Hindi sila aggressive. Carla, pakita mo, dali. Carla, ito na guys yung na-produce niyang honey. Diba? Guys, ito yung kanyang na-produce na honey. Marami. Parang talagang purong-puro talaga siya, no? Puro yan.
Wala mahal yung ganyan, mga 500, ano, ang ganyan kalaki agad sa, ano, Puro guys. So, 200 lang yan dito. ang isang bote. Isang ganyan. Na guys. Puro. Ngayon, kung gusto nyo matikman ito. Ayan. Handa ka, Carla. Ayan. Ala, oh. Ang ganda ng color niya, oh. Talaga no? Mm. Purong-puro. Ay na. Ala. Siman si Kuya, pero bakit ano? Yes, magaling siyang magbasa-basa, magaling siyang mag-search. Ayun si Yan ang Kuya. ano niya. Isa siyang maren. Yan, nakita nyo yung ano, itlog niya. Oh. Yan, mga itlog nila. Yan. Swerte natin kung makita natin ang queen. Hindi makita. Ilang araw, ilang day, ilang months na yun sa inyo, Kuya? Saan? Naalaga niyo. Taon na ito. Tagal. Ngayon, ito yung kanilang itlog. Pag nagpisa yan, magiging ganyan. Mga ganyan yan. Tapos, ito naman yung kanyang honey. Ito. Yan, honey yan. Tapos yung pollen nandito sa kabila. Ito, nakahalo siya. Yan, pollen yan. Ngayon, kukuha tayo ng, ng honey, no? Para, matikman nyo yung fresh na honey, sariwa. Yan. Kulay puti naman ng honey nito. Oh my God. Kasi yung lasa ng honey niya, nakadepende kung saan sila nga bulaklak kumuha. Kinakabahan ako sa puting honey na yun. Ngayon, lagyan ko ng Salang! honey ah. Kabaga ka lang, kabaga itsisera dahil. Yan. Huwag ganun, Mars. Oh, may mga kasama pang ano. Ala. Ayan. Carla, tikman mo, Carla. Baka sakaling matanggal ang katik-katin sa katawan. Kung marami kang katik-katin sa... Isa kayong kutsara. So, di ba, medicine pwedeng panggamot sa mga makakati. Sorry. Di ba may katik-kati? Kaya di ba nagpagamot ka? Yung may pollen, hindi mo pakikunan sa kanila. Maasim pollen? ang pollen. Maasim, mapait. Yang ano lang, yan ang ano, pollen na yung ano, yung ibang last ng pollen. Medyo maasim. Tignan natin ang fresh honey. Yummy! Parang si... Gago! Parang parang sa Alden Richard ba? parang si Hano, yung yummy, parang si Hano. Para makakaisang baso tayo dito ng kaladyaw ng hangin. Will you please repeat it? Para makakaisang baso tayo dito ng kaladyaw ng hangin. But maasim-asim siya, no? Maasim yung ano yan, may kasamang May pollen kasamang yan. pollen yung nakuha mo. Kasi yan yung ito. Maganda sa ubo. Ito, itong puro. Yan yung puro Yan. niya. Maganda sa ubo bakla. Yan o yung ano niya, yan. Yan lang. Yan. Gagaling ang ubo May mo agad kasamang dito. pollen na yan. May kasama pa rin. Ito kasi. Gagaling ang ubo ko dito bakla. Ligo. Ang matamis niya. Yan siya. Medicinal. Medicinal. Ayan guys, sa gusto mong umorder, ayan, alam niyo na ha, chat nyo lang si Carla, si Kram. Ayan. 200, ganito kalaki. Ilang ml kaya to, kuya? Mga ano lang siguro yan. Mga 500 yan. 90 siguro, 100 ml lang yan. 100. Pero guys, purong-puro siya, organic siya, walang halo. Fresh from the farm. English bee. English bee honey. Yung ano yan, yung pollen yan, yung sinasabi nilang ano, yung katumbas ng Viagra. Kaya isa lang dapat ng kainin sa isang Parang kung ano na kayo ng bao-bao na yun. 6.5 hours later. Sabay. Ayan guys, pauwi na po kami. Yan guys. Salamat. Chikahan. Mababang Tuntuhan, chikahan, mababang. meriendahan sa Rogers Farm. Ayan guys. Ayan, ang Rogers Farm. Ayan. Dine-develop pa lang po nila yung kanilang mini farm. Hindi naman siya totally malaking-laking farm. Ayan guys, salamat po ulit sa inyong suporta. Thank you for watching mga Kapatid, kapamilya, kapuso. don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Like and share. Certified Bex Vlog. Ayan. Don't forget, like and share. Ay- God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Ingat!